Good afternoon, people! Hapon na, guys. 4:17 na ng hapon. I was listening to Marlena Stell's video, yung Dear Influencers. Ang haba kasi niya, so yun yung pinapakinggan ko while I was taking my shower. Kakatapos ko lang mag-shower. Let's put some makeup on. Darating na si Dan, maybe in 10 minutes. Pakita ko sa inyo, guys, yung progress ng aking mga acne scars so far. So, I used, again, Olay. Medyo dark siya tingnan kasi meron siyang shadow. Pero it's actually not dark at all. See? Pag nakaganyan, parang dark siya tingnan kasi may shadow nga. Tapos yung lighting dito, hindi ko din siya maintindihan. Wait. Yan. Dito tayo. See? Ito, sobrang malapit na talaga siya mawala. And then, as in, sobrang nai-enjoy ko talaga yung Olay. Nakakaloka. Yung Olay na White Radiance at saka yung Micro Sculpting Cream. Mag-makeup lang ako saglit. So, I will just quickly do my brows and then maybe a little bit of blush and then lips. Tingnan yung mukha ko. Meron talaga siyang glow. Pangit ng lighting dito. Malapit sa natural lighting. See, meron talaga siyang glow. Ang ganda. Pupunta kami ng shops ni Dan. Bibili kami ng ingredients para dinner tonight. Wala kasi kaming mga ingredients para sa seafood. So, magta-try kami ng bagong sauce ni Dan. I will make dalawang sauce actually today. Just in case hindi namin magustuhan yung bago at least. Tita na si Danny Boy! Say hi to my viewers. Hello, viewers. Punta kami sa Coles. Kasi yung plano ko sana, ako lang isa lalabas kasi akala ko late siya darating. Pero tinawagan niya ako, sabi niya, papunta na ako. Pagkatapos ko maligo, tumawag siya. Papunta na ako sa bahay, sabay tayo mag-grocery. Sabi ko, yes! Sabay kami! Nag-makeup lang ako ng very, very light. Nag-lipstick lang ako, tapos nag-eyebrows, and then blush ng very, very light lang. I'm really liking the Olay, babe. That's good. Yeah, it's actually working really well. Like na makikita nyo, guys, sa natural lighting. Hindi ako naglagay ng concealer whatsoever. Meron pa din sila, pero hindi naman siya like mabilis matanggal. Pero ito, tingnan nyo siya. So good. Hindi ganun kalamig today, which is good. Bibili lang namin yung mga ingredients para sa sauce na gagawin natin para sa ating lobster, para sa ating seafood. Stop! Traffic na ngayon. Uwian na galing school at saka work. Kasi what time is it? It's 4:35 ng hapon, Yeah, it's not guys. school traffic. School traffic's gone. Oh, what time does school finish? I don't know, 3 o'clock, 3:30. Okay. Ano pala to? Work traffic. No traffic. Yep. Bahay na kami, guys. Ito lang. Pero umabot kami ng $80 dahil sa mga pang sauce. Pero yeah, bibili sila ng dalawa para sa kanyang lunch. Hindi kasi kami nakapag-grocery shopping ng weekend kasi di ba may bisita tayo. Monday umuwi yung bisita, so hindi kami nakapag-grocery shopping. Dalawang steak, dinner namin pang bukas. Ito yung kay Dan, ito yung akin. And then, bumili tayo nito. Kasi, alams na. We got scallops as well. Kasi may naka-sale na scallops, guys. Half shell scallops yung tawag. $1 each lang. So we got 6 pieces for tonight. And then we got this. How do you say this again? Worcestershire. Worcestershire? Yeah, Worcestershire. Oh, basta, yan. Worcestershire sauce. And then, ginger para tonight, lemon para tonight. So, dalawang klaseng sauce yung gagawin ko, ha. Cucumber para sa lunch ni Dan. Biscuit para i-partner ko sa aking tea or aking coffee sa breakfast. We got lemon pepper. And then, Himalayan pink salt. So, ito na yung salt na binili ko kasi paubos na yung aming table salt. And sabi ni Manay, dapat yung cooking salt daw or ito. Or actually, hindi ko alam kung ito. Pero ito yung nagustuhan ko. Himalayan pink salt. So, I got that. And then, 3 butter. Ang daming butter yung kailangan sa recipe na to. Pero hindi ko ipa-follow yung recipe niya kasi hindi ko nahanap lahat ng seasoning na meron sa recipe niya. We also got, ito yung nagpamahal sa shopping namin, itong mga to. Paprika, ground paprika, cayenne pepper, and Cajun seasoning.
So, these are all like spicy. My gosh. Naging spicy ito. Ano ga? Bacon. Kasi gusto mag-bacon ito sa weekend. And then, nandito na yung lobster. Ready na siya. Na-thaw na namin yung lobster. Kita nyo ba? Yan ay. Gagawin ko lang yung sauce. So, gagawin ko yung traditional sauce. Yung nakasanayan na namin na sauce na gustong-gusto ko. Tapos, gagawin ko din yung bago. Yung sauce na tinuro sa akin ni Manay. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. Guys, ginagawa ko na yung traditional na sauce. So, itong ano na to, yung mga ingredients ng sauce, nakuha ko kay Manay. Hindi ko lang makuha-kuha yung recipe niya talaga kasi wala siyang mga measurement eh. So, same ingredients pero ano lang talaga, tansya-tansya. Kasi, again, wala siyang exact ingredients. Nung last time na ginawa ko to, or first time ko to ginawa, like, nandun si Manay sa phone para sabihin sa akin kung ano yung mga ilalagay, tapos sasabihin lang niya, sige, buhos, tapos stop. So, walang ano ba, wala talagang exact measurement. Pero, nandun sa pan, nandun sa pot, ano na, nilagay ko una yung sesame oil. So, yung kailangan is sesame oil. And then, naglagay ako ng almost 1 stick ng butter. Pero, I think you can add 1 whole butter. Yung stick ba? Pero yung nilagay ko, hindi ko inubos yung 1 stick. Konti na lang natira. Ito na lang natira ay. Sa butter. Can I see that? Yep. Yeah. So, yan na lang natira. Sobrang konti na lang. And once na ano na siya, na-melt na yung butter dun, nilagay ko yung onion. So, yung nilagay ko sa onion is mga ganito karami. Itong nawala. Yan. Yung nilagay ko na onion. Chinap ko lang siya into like maliliit na pieces. And now, nilagay ko na din pala yung ginger. Now, I'm preparing the garlic. Ilalagay ko siya. Again, walang exact measurement. So, yun lang guys. Kung, as long as meron na kayong lista ng ingredients, kayo na lang bahala. Kasi, hindi ko talaga alam yung exact measurement ng ingredients. Pero ito, inaano ko lang, kinakrush ko lang yung garlic. I-chop ko siya ng maliliit, tapos ilalagay ko na to. So, ganito karaming garlic yung ilalagay ko. Kung kailangan pa, mag-a-add pa ako mamaya. So, yan. Check natin kung ano na yung itsura ng sauce natin. So, ito na siya ngayon. Yan. Tapos, lagay ko lang yung garlic ko. So, yung nandyan ha, sesame oil, butter, tapos dadagdagan ko pa yun ng maraming sesame oil, ginger, onion, garlic. Tapos, hayaan ko lang yan na sobrang maamoy ko na yung mga nilagay natin ng mga garlic, onion, at saka ginger. Once na amoy ko na yan, mag-move on tayo sa next step. Okay guys, so, amoy ko na yung ginger natin. So, maglalagay ng toyo. Magsa-start ako sa 1 tablespoon ng... napa-over yun. Yun. 1 tablespoon ng toyo. Tapon ko lang ito. Natuto na ako dito kasi noon, dinamihan ko. Tapos sobrang sobrang salty. So, yan. 1 tablespoon na muna. And then, meron akong lista. Again, meron akong lista ng ingredients pero walang measurement. And then, oyster sauce. Ano ko sana siya i-measure kaya lang. How much have you been to put in that? Sorry? How much of that have you been to put in? I don't know, babe. That seems like a lot. Yeah, that's good. So, siguro mga yun? 3 tablespoons ata yun? Check muna natin kung okay na yun. Pero 3 tablespoon. And ano lang to guys ha, low heat. And then maglagay din ng maraming pepper. As in maraming pepper. So pepper, sugar, and yun na yung lahat ng ingredients. Yun na. Tapos kawin yun na lang bahala. Itong pepper, yung ginagawa ko is naglalagay ako ng buo-buo na marami. Like marami talaga.
Like, let's say, ganyan. Tapos, naglalagay din ako ng ground pepper. Naglalagay din ako ng ground pepper, guys. Na marami din. Masarap siya kasi siya yung nag-a-add ng kick. And then, sugar. Magsa-start ako ng mga 1 tablespoon lang muna ng sugar. Okay, yan na muna kasi nakakapagod na. 1 tablespoon muna. Yun. And then, halo-halo mo lang yan. Dadagdagan ko pa to ng sesame oil kasi kulang to. Pero yeah. Pwede din kayo mag-add ng asin kung kailangan. Depende na sa inyo. Yan lang. Hintayin mo lang yan na mag-boil. Taste mo. And depende na sa inyo. Kayo na bahala ang umabol ng ng lasa. Tapos na yung ating isang sauce. Tatawagin natin yung brown sauce. Ito red sauce. Kasi marami siyang spices. Hindi pa nga ito kumpleto eh. Yung binasihan ko ng recipe is yung Bloves sauce. Nagmumukbang siya, guys. And yung sa kanya, sobrang dami talaga. Hindi ko nakita yung iba. So, ito lang yung mga ilalagay ko sa ating sauce. So, meron tayong Cajun seasoning, garlic powder, paprika, pepper, cayenne pepper, oregano, lemon pepper, chili flakes. Yung sabi sa kanya chili powder pero walang chili powder. So, hindi ako bumili ng chili powder. So, chili flakes ako. And then salt. And then which mga sauce. Brown sugar. And then crushed garlic. At saka crushed ginger. And then onion na nandito sa likod na malalaki. So, maglalagay lang ng tigwa 1 teaspoon nitong lahat. So, again, hindi to like exactly the same nung kanya kasi kulang ako sa ingredients, pero we'll see kung anong magiging nito, resulta nito. Actually, hindi ko pupunuin yung 1 teaspoon, especially kung maanghang yung seasoning. So, almost 1 teaspoon lang ako. I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousands, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple thousands, go on pizza. They just don't belong. So, nilagay ko na dun lahat. Again, tigwa 1 teaspoon or yung iba, yung mga maanghang, hindi ko inabot ng 1 teaspoon. Pero ganyan niya yung itsura niya, guys. Mix. Kunti lang, no? Yung sa kanya kasi marami. Sobrang dami tingnan lang sa kanya. So, yan. Tapos, mag-prepare na tayo ng pang-sauce natin. So, gagamit tayo ng siguro mga, tingnan natin. Let's see. Come on. So, low heat again. Tapusin ko lang yung butter na sobra natin kanina. Ito, tansya-tansya lang din. Yung gano'ng kadami yung ilalagay natin. Yung ginawa niya sa video niya, kasi pinanood ko yung video niya eh. Yung ginawa niya is like 1 stick of butter muna, tapos naglalagay siya ng konti munang seasoning. Eh kasi sobrang konti lang nung atin, idediretso na natin. Actually, yung stick ng butter namin mas malaki kaysa sa stick ng butter nila. So, hindi ko alam kung ano yung equivalent nito. Para basta ganun kalaki, busin natin yung onion, guys. Sabi kasi dapat ganyan daw para pagkain mo ng seafood, malalaki yung onion. Amoy na amoy ko to, oh. Yan, ready na yan yung brown sauce natin. Guys, let's eat!
Okay, guys. Nakita ko lang sa inyo, ha? So, meron tayong lobster, and then scallops, and then meron tayong dalawang sauce. Ito, dyan. Itatabi ko yan kay Dan. Yan. Meron tayong rice doon. We have lobster from John and Manay. Thank you so much, guys. Thank you very much. Ano lang ako. Hugas lang muna ako ng kamay. Alright. Are they different sauces? Yeah. But So this is the red use the same sauce. spoon for both? No. Do we? Just use that spoon. I'm not gonna use this spoon. I don't think you will like this at all. Okay. This is really good. I'll eat it, but I don't think you will like it. This is still better. Okay. Let's eat! Kain tayo! Kain, guys! So, usually, kapag nagluluto ako nito, nilalagay ko yung sauce sa lobster, tapos binibake ko siya. This time, hindi ko ginawa. So, meron tayong separate sauce para sa lobster. Yan. Oops. Yan yung mga sauce natin, guys. Si Dan ayaw nitong ulo eh. Ako lang yung kumakain ng ulo. Where did you get that recipe from for that one? This one? Yeah. She's a mukbanger. Okay. She does mukbang videos. Maanghang siya and like tinry nila. Yeah? Kasi hindi ka nag-dig in. You're supposed to like dig in there to get like the sauce. Basta maanghang siya and mahilig ako sa maanghang. Gusto ko yung maanghang, hindi nga lang yung sobrang anghang. Do you want all this part? Yeah. Get the knife. Pero itong traditional sauce na recipe ni Manay, ito talaga the best talaga to. Yan. Yum. Thank you. Sorry. How's the scallop? They're not too bad. $1 each yung scallops. Nothing compared to this, so. Yeah, this is really good. Try ko yung sauce ha, yung spicy na sauce. It's... Basta uy, parang... Kasi siguro nasanay na ako sa sauce na to. Ibang-iba talaga to. Ililip ko yung channel niya below ha, just in case gusto niyo itry yung recipe niya. Yung sauce niya. Pero you're supposed to like dig in there, get all the... And then kainin mo siya. Tingnan natin, baka naman mas masarap siya kapag merong ng lobster. Tingnan natin. Masarap naman siya, maanghang. Anghang. Spicy. What do you think? Yeah. Iba pa rin to. Let's get messy, my love. Yeah. This is a better one. I agree. What is it? I'll just have one. Yep. Free. Sorry? Free each. Did you dip it in the sauce? Yum! That's good with the sauce. What's that? The scallop. Yeah. Yummy. Okay, I'll have one more. Oh. Yung scallops pala, nilagyan ko lang siya ng butter, tapos garlic, and binake ko siya. And with this sauce, it's so good. And then rice, yummers. Yum. Right. Very good. Masarap din naman tong sauce na to,
guys. Hindi nga lang siya like kasing sarap nito. Sobrang sarap talaga nito eh. Iba talaga yung ano. Siguro kasi parang sa Pinoy na panglasa. Gustong gusto ko to. Yummy. What do you eat now on this weekend, babe? Sure. Then you can. Yeah, I can do that. What about the Indona Spa? Do that this weekend as well? Or not? I'll try. Well, you got to book it tomorrow if you're going to do it. You can't just wait till the day because it's always going to be booked out. Okay. You might as well because we've got nothing planned this week, so you might as well do it. Sarap nito. Meron kaming soft drinks ano, leftover nung may mga bisita tayo. Imbis na cheat weekend lang sana kay Dan, naging cheat week na tong week na to kasi ano, gusto namin ubusin yung mga pagkain namin sa freezer. Kasi ito, matagal na ito nakastock dun sa freezer, guys. Hindi naman siya masisira. Sayang kung masastock lang siya dun na matagal. Like, kakainin at kakainin din naman siya. So, why not kainin na ngayon, diba? Gusto ko mag-mukbang ng king crab. Yung king crab legs. Wala nga lang dito. Chinek ko siya online. Wala man. Ay, hindi nagde-deliver dito. Ano kasi sana nagbebenta online. Nagde-deliver sila sa Victoria at saka sa New South Wales lang. Hindi sa South Australia. So, wala eh. Wala tayong king crab. Hello, uy, si Dan siya na talaga ang tapos na. You finished, babe? Yeah. Hello, what's up, babe? Na ano, nawawalan ako ng gana kapag ako na lang mag-isa. Ayan, tagal-tagal pa matapos. Yan, try this na lang. Nah. It's really good. I don't want to try. Yum. What's that? Brain? Here, off your cloak. Bigyan kita, babe, pag hindi ka umalis. Pag umalis na, pag iniwan na ako, wala na, nawawalan na ako ng gana. I'll eat this tomorrow for lunch. Okay. Busog na ako. Inom kasi ako na inom ng soft drinks. Careful na lang, spiky. Can I have that tomorrow, babe? There's, do you know what a mud crab is? Yep. Do you like that? I've had my proper A big one. Like maybe this big. Yeah. The one you get catch from the sea? I don't know, but I just saw it at the shop. Okay. The Asian shop. Are you doing that for me? Yeah. Because I've been eating it. Thank you very much. Thank you, babe. Sure. Diba sabi ko tapos na ako, tapos kain ako ng kain. Did you hear that? That was my belly. Oh my gosh. Takot ako dun ah. Parang bata na, belly mo pala yun. Yung mama nito nagpapaturo kung paano ko to gawin. Kasi na-try niya to. Ginawa ko to para sa kanila before. Pero hindi niya lang alam na si Manay yung gumawa talaga nun kasi tinulungan ako ni Manay. Tinawagan ko si Manay while ginawa ko yung sauce. I don't know how to explain this to you, Mom. How to make this sauce. Okay. Just make it. I'll make it for her? Mm. Oh yeah. She's not gonna, yeah. Does she still have some That's a good crayfish? idea. I think she, I don't know.
I'll just eat it plain, I reckon, anyway. Have that, my love. I'm done. Alright. Yeah, thank you, Lord. So good. Yeah, I'm done as well. Yeah? Yeah. Okay. Thank you, my love. Nakapag-skincare na ako, guys. Nakapag-tina din kami. Kailangan ko na lang magpalit ng pantulog. Para ready na tayo. Meron pala akong package kaninang umaga. Ito talaga yung gumising sa akin, do. Nag-sleep in kasi ako kasi. Kasi hindi ko kinailangan i-prepare yung lunch niya kanina. So, nung umalis siya, nakatulog ako. And minsan, hindi ako nakakatulog talaga. Parang hindi ako nakakabalik tulog. Kanina, like, na nakabalik na ako ng tulog, bigla namang sobrang aga nito dumating. Grabe yung katok ni kuya. So, iyon. Nagising ako. Wala din kwenta. Nakapag-sleep in naman ako, pero hindi ganun kahaba. Pero okay lang. Galing to kay Charis. Tingnan natin kung ano to. Touch 4M. Collagen cushion. Shade 23. Shade ba yan? Merong nakalagay 23 dyan. Tingnan natin to. Hala, cushion talaga siya. Ang ganda ng niya, ng puff niya. Parang teardrop. Yung shape. Nice. Very nice packaging. Ganyan siya. Huwag muna natin yung galawin. Try natin yan. Meron to sa Charis shop ko, ha. Ililive ko yung link sa description box. Kung interesado kayong i-check. Meron siyang SPF 50+, PA, triple pluses. Yun na yung vlog. Thank you so much, guys, for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys. Hopefully bukas. Be good. Good night. Bye. Malab! Garaan sa buwan.